all okay, right, so what is up, guys? Now, FirstTrader is back at it again for another update. No, So, I'm going to go It's all around 5:20 am, and kita nyo. And uh, today is a Sunday. So share ko lang, na, share lang natin tong uh, video no. Pero bago tayo magsimula, syempre, huwag niyo kalimutang mag-like, comment, subscribe din niyo. Wala masha do nagla-like ng video natin, 22 views already. Pero to lang yung like, so pangatlo ako So huwag nating kalimutan mag like, comment, subscribe no. Yan lang, libre naman 'yan, wala namawala sa inyo, 'di ba? So yun lang. So targetin natin na uh, every viewers, uh, every view is uh, equal to one like para kung 22 views 'yan, sana may 22 likes din tayo, no, mga kaibigan. So, yun lang. Oh, may nag-comment pala. Mamaya na natin siya reply, ha, no Pero may nag-comment. Maraming salamat sa nag-comment. Pero yan. So, last night, last, uh, last night, upload natin around 8.29pm. Nakita natin itong uh, falling wedge pattern na sinabi natin around the 65 to 65.1k ang target. So, tingnan natin siya ngayon sa, dito sa charts. No? So, dito sa charts natin, uh, nag-breakout siya agabi at this point in time. Yan, at this point. So, nag-breakout siya with a uh, low volume. So nakita natin, 'di ba, gusto nga natin sana volume spike. Pero wala syang, hindi siya volume spike ngayon. Sa umabot yung ta uh, high niya around 65k. So uh, good good ano pa rin. Good eh uh, uh, pa rin yung ginawa ko. 'di ba, may short position ako around 65.5k. I set a stop loss at 64.6k kasi that would invalidate my uh uh trade kasi six bakit 64.6k yung ginawa ko on uh, trail. Kasi kapag umabot yan dito sa point na to, 64.6K. Ah, uh, 64.6. Uh, let's say around this area. Pag umabot yan dyan, that would be making a, ah, uh, uh, this is, ah, uh, ba? Diba, ito ay, ah, uh, High, lower high, and then lower high. Pag uh, umabot yan 64.6K, it would be making a higher high. So, that would uh, that could be a sign of a trend reversal. And then, kung titignan nyo dito, low, lower low, higher low, and then ito, if this is the, ano na, uh, this could be a potential uh, higher low. Diba? So, that could mean a uh, trend reversal uh, for me. No? Ganun ko siya na-interpret. So, ano yung mga bagong pattern natin na nakikita? So, itong ating uh, uh, bearish flag is invalidated naman to. For me, is hindi pa rin siya invalidated. Bakit? Kasi hindi pa naman siya bumabalik dito sa uh, itaas nitong ating uh, uh, recent support line. So, that this is a this should act uh, as a new resistance. No? Pagdating yan at this point, somewhere there, pwede yung bumagsak ulit. <coughs> Honestly speaking. So, bakit ako nag -cut agad kung ganon? Eh, siyempre, mas gusto mo nang makip yung uh, profits mo kaysa naman ang hinayang ka. Oh, profits na wala pa. Di ba? So, that, would that make sense? Yes, siyempre. No. So, ano yung mag-triggering point kung bakit ito nag-break uh, no? Kaso, low volume nga lang. So, this would mean this one. Di ba? Meron niya tayo ditong falling wedge and then dito, Karon tayo dito na rising wedge, di ba? Uh, sa recent update pinakita natin yung sa Telegram siguro. Hindi kayo kasali lang sa baba yung, nasa description yung link. No, libre naman sumali diyan. So dito meron tayo dito ang uh, rising wedge and then nag-breakdown na hit nga yung target dito. then ngayon is nagbe-breakout siya. Bakit siya nag -breakout? Kasi nagkaroon siya dito ng uh, bullish divergence ito. Ayan, yeah, so that is a bullish uh, divergence ito ayan uh, and then ito RSI is low and then higher low and then dito is low and then lower low so that is a bullish divergence kaya nagbreakout siya kahit low volume no so yan ano yung nakikita natin mga bagong pattern significant patterns okay so honestly ito yung nakikita akong pattern no so dito muna tayo siguro sa bullish case na bullish pattern no so di ba sabi nga natin kanina meron na uh, possibility na mag reverse kasi gumawa siya ng higher high so syempre ah uh, to support that ah uh, theory kailangan natin humanap ng pattern na syempre bullish bullish pattern so gagawin natin siyang yellow yan so if this is a bullish pattern we we will be probably seeing a uh, something just like this Okay. Siguro gawin natin yellow. And then, ito pa. Ayan. And then, another one be something just like this. So, this is a possible scenario, no? Bakit? Kasi, hindi tingnan nyo, nag-retest na siya dito sa ating, ah, uh, sa recent, ah, uh, resistance ni F falling wedge so dito nagkaroon na siya ng parang bounce and then possible na next uh, i-retest niya ulit itong resistance natin na dilaw no so this is the resistance of our uh, inverted head and shoulders so if that would be happening our target for this would be computed just like this okay hilahin natin halimbawa dito siya nag-breakout uh, at this point so, target niya would be around the 67.2 area so i think personally dito kailangan na talaga natin makakita ng uh, malupit na volume kasi eh, no, bubutasin niya yung EMA 100 eh, ayan na yung uh, last resort natin at kung mapapasin nyo rin na uh, confluent naman din yung ating uh, EMA 100 dito sa ating uh, neckline okay and then ano pa ba so if ano naman if hindi siya mag break out what if mag break down what if mag fail pagdating dito sa ating neckline kasi possible yan kasi kung titingnan nyo meron tayo dito ng ayan uh, no? inverted head and shoulders din dito dito sa 15 minute time frame mga grounded updates natin hindi siya nag-play out ng maganda kasi nag-fail siya no so dito pwede ko na tong alisin yan. so hindi siya nag-play out ng maganda hindi ko na ako nasabi ko na sa recent videos pero ito possible din tong hindi mag-play out so kung tatanungin niyo kung bakit uh, kasi eh, potentially this could be a pakita natin sa inyo this could be a good uh organization pink and then this could be a good rising wedge pattern no so uh, again rising wedge or falling wedges the uh, normally their target nila is the bottom or top so since this is a rising wedge and target nito would be the bottom of the wedge around uh 625 .6, k area no so Sana ako mas confident. So, syempre, mas confident pa rin ako sa uh, pag-breakdown itong ating uh, pink na rising wedge. no? <clears throat> so, yan. Pero, syempre, if mag-breakout ito dito, syempre, we could take a long position. Pero, yun nga, uh, since this is a rising wedge, pwedeng at this point, magkaroon siya ng fake no? and then, tsaka siya mag-breakdown. Kasi kung mapapansin nyo, uh, confluent itong area na to. Meron dyang uh, si Pink rising wedge na support and then dito magiging uh, if pag breakout dito magiging uh new support 'yan. So that would be a critical area. If this happens, magiging uh, mabilis lang yung pagbagsak nito. If may hit niya yung target natin. So syempre two targets tayo dyan. Pwede dito and then uh, aggressive target would be dito around uh, yung sinabi ko na 62.5 62.6k area, no? So yun lang siguro for the uh, short term time frame, 1 hour time frame. So, dito sa ating 4 uh, hour chart, yan, makita natin, nag-bounce dito, beautiful bounce. Pero, yun nga, dito naman sa ating ano, is a uh, lower Low pa, lower high pa rin yung ginawa niya ngayon. Pero, so, yun nga, possible pa rin na i-retest niya ulit ito support area to break down and then potentially form the double top uh, pattern. No? Yan, pag nag-form yung double top pattern, boom, alam nyo na yung target sinabi natin dito sa video na to. So, yun nga, huwag nyo kalimutan mag-like, uh, comment, subscribe. Hanggang dito na lang muna. May gagawin pa ako. Hindi pa ako tapos sa uh, aksi ko, no? So, yun lang mga kaibigan. As always, give profits and uh, protect your capital. Cat losses without mercy. And, uh, yeah. Okay, maniwala sa akin or kahit na kanino. Believe in yourself. Educate yourself. And, yun lang. Let's go.